So yun, what's up guys? Gali ka. Bakit? Okay. Bale, magbabanyos kami guys. Papahidan namin ng sukabasi. Sukabasi yung katawan nila. Kasi nilalagnat sila. Pakainin mo na ito, bigyan mo na sila pagkain nila. Natahan nga tayo dati ahin. Napudot tayo, mate. Pumasok kayo dun sa loob, Mamaya, nagpudot ka na, ibabad mo tidanom. So yan guys, pinakulan namin itong sukabasi. Babad muna sa malamig na tubig. Yan ay papahid dito sa katawan nila. Tigisa pa lang sila. Sige na. Tatagay sa lan? Dalawa na po, no? Sige ka madyan siya. Ito pa lang. Pero ito mga to okay naman sila. Tapos Lalali. yung anak. Pangit. Sige mo na ka dyan. Ayan, magpupunas tayo ng saka ng mga baboy. Ikaw, dapat dyan. Ay, ditagay sa kayo. Mati ko taraw-taraw tikon nyo. Pati gamin nyo. Kita? Ano ka natin ang tumihaw? Ata pagpunpunas yo, ugapon nyo nga kasta, santo mamaminsan nyo nga ikasday. Yan, nagbabanyos sila ng baboy kasi may lagnat sila. Uy! Tumurig. Alis ko yung Aldrain. Aldrain. Isaksaka daan to ni. Saka lang? Mami nga bagida. Uy! Sige. Buka na, oh. Halika dito. Isa mo. Umay katoy. Kaya mo, ano? Isaksaka dito importante. Kaya kasi saka daan. Pumupunas ni Pep yung isaka daan. Hindi ko ang babawang tibuksit na. Oh!
Puspusin nyo madi yung madi nga doon yung patisti. Kabil nyo, puspusin nyo. Mama bato Sige, nga. magkitan. Mama bato. Nagkanta na yung battery driver mo guys. Go yata sa nagpunas yun. Yan, napalimutan na siya. Kumakain pala. Pwede mo kami ka ng ganito mo. Malain kayo, Noel? Pangalin kayo Diyan kami na kayo. Di kayo matutulog. Malalanat kayo. Mananaman. Opa, So guys, tapos na kami magbangon. Pero magaling naman na silang kumain. Halos kahapon hindi yung kumakain. Tapos sumunod naman ito. Pero ngayon okay naman na sila. Pero medyo mahina pa lang silang kumain. May natira pa lang sila. And guys, nabalabakaranan namin ng sukabasi yung mga baboy. Yung mga pato guys, ginawan ko sila kanina ng swimming pool nila. May pool na sila dyan. Bali, pakainin ko sila ng ito, halay. Ito yung nangingitlog guys. Dito sa kabila kumakain. Ito naman yung iba. Ayan yung dalawang bibe.